Oh! Diyan pala kayo mga kabonjong. Teka, hindi si Salt Bay ito. Ito ang inyong kabonjong. So, kumusta na kayo? It's been a while since the last video. Ngayong araw, mayroon tayong gagawin. Magbe-bake tayo ng tinapay. Gagawa tayo ng Spanish bread. Pero, hindi akong gagawa. Meron tayong bisita at siya ang magtuturo sa atin kung paano mag-bake ng napakasarap na Spanish bread. Special ang episode na ito dahil kasama natin si Margie at siya ang magtuturo sa atin kung paano gumawa ng Spanish bread. a la Marge. Combine yung sugar. So, yan muna hanggang mag-bloom. And then, Ano yung ginawa mo? kinumbine ko yung lukewarm, saka sugar at saka yung yeast. Tabi mo yan ng ganyan. For 10 minutes or hanggang bumula siya. Ito naman yung flour. Flour. Sugar. Sugar. Salt. Salt by Salt. Pero hintayin pa natin na hindi pa siya nag-bloom. Pwede na. Ganyan. Pwede na siyang i-rice. Papaalsa. Papaalsa natin siya. Okay, so after nyan, anong next na gagawin dyan? Ipapaalsa. Paano ang pagpapaalsa dyan? Lagyan natin siya sa warm place. Warm place. Na I-oven? 1 hour. Ano yung nilalagay mo? Oil. Coconut oil. Para? Para para hindi siya dumikit.
So, dalawa yung filling natin. Ube at saka classic. Ang ganda. Oh my goodness, paint. Yan, mamasahin tapos i-form mo na siya. Mm-mm. Tapos next, Papalamanan. tapos bake. Tapos, hindi pa Ano pa? papalasain. I-rest na naman siya. Giant ensaymada. Baka malaki na masyado yan. Ensaymada ba? Akala ko ba Ay. Spanish bread? Spanish bread. Hindi ba iba mo na? Ano to? Kailangan pa ba to? Hindi na. Yan na po mga kabonjong. Malapit nang matapos ang ating ensaymada. Ensaymada! Namali na naman. Naman yun naman. Spanish bread. Spanish bread. Ayan, joke lang po yun. Joke lang po. Hindi po ito ensaymada. Ito po isang Spanish bread. Hindi po Spanish. Spanish bread. Okay. So, meron po tayong dalawang palaman, filling. Ito ay ube. At itong isa naman ay yung classic. Ano yun, no? Butter, sugar, Butter. and butter. Ito naman, so yun na, butter, sugar, and butter. This one is butter, sugar, and ube flavor. Yan lang. So, dalawa yan. Yan na mga kabonjong. Magpi-filling error na siya. Bakit ganun? Feeling mo. Magpi-filling. Gawa tayo ng oblong. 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 Oval. Oval. Oblong oval. So, kung napansin yung mga kabonjong, ang nangyari kanina, una, prepare muna niya itong, anong tawag dito? Dough. Mm-mm. Dough. And then, pinaalsa. And after mapaalsa, nag-prepare siya ng filling. So, 2 flavors yung ginawa niya. And after na mahati-hati yung dough natin into 50 grams each. Next is papalamanan na natin yung mga ito. Each of this 50 grams. So nakita niyo paano yung pagpalaman niya, 'di ba? Flinat niya siya. And then spread lang niya yung filling doon. Next na ginagawa niya ay Lagyan ng breadcrumbs. niro-roll niya sa breadcrumbs. O, yan guys. Mukha na siyang Spanish bread. Yan. Ready na siya ilagay doon sa pan for baking na. Hindi pa. Hindi pa. Ano pa yan? I-rest muna ulit. Rest. Magpapahinga daw muna yung tinapay. Kasi napagod siya eh. Ikaw ba naman ang i-rolling pin kung hindi ka may stretch? Stretch! Kailangan mong mag-rest. After how many minutes? 45 minutes. Ayun. So, pwede na siyang ilagay sa oven. Oven. So, after 45 minutes, medyo umalsa ng konti yung tinapay. So, next is Bibake na natin siya na 18 minutes to 20 minutes. 8 to 20. 18 to 20. 18. 18. Okay, so preheated na yung oven. So, lalagay na siya. So, dalawa lang yan, di ba? Dalawang pan. Yung isa, di mo ba ilalagay? Mamaya yung isang Bakit? pan. Ba't di pa pwedeng pagsabayin? Hindi. Bakit?
Tamang-tama mamaya. Medyo umalsa na yung ano, isa. Kasi huli naman yun na nagawa. Okay. Kaya, yung nauna, ang bibake natin. Alright. So, after After, 20 minutes, yeah. then tuloy natin yung isa. Alright. Alrighty mga kabonjong. So, moment of truth. Luto na ang ating Spanish bread. At titikman Taste test. natin kung Mainit-init. pasado ba siya. Mainit-init. Ano nga? Ako muna? Ikaw, Ube. fluffy and yummy. Hindi ako mapagsalita sa sarap niya. Mainit. Mainit guys. Ayan. Solve na solve. Ganun lang kadali ang paggawa ng Spanish bread. So, sana may natutunan kayo ulit sa video na ito. And maraming salamat sa panonood. See you ulit sa susunod na video. Bye!